guys, welcome back to my channel. It's already around 12 noon now here. Kakauwi lang ni Ate Ella at ako. Nagluluto pa ako ng lunch. Gloomy sa outside. Nandito din yung mister ko. Si Francine at si Ella nasa bedroom namin naglalaro. Look guys, nagtinola ako. Tinola. May tinola ako. Luto na yung tinola ko. At saka oops. Mushroom chicken. Nalagyan ko siya ng ganito. Wala kasi akong fresh na mushroom. Wala akong stock. Kaya, dilata na lang muna tayo. So, kumusta na kayo guys? Matagal ako hindi nakapag-vlog. Last vlog ko is birthday vlog ko. Nagkasakit ako. Nagbughat. Hindi, lagi na lang bughat. Lagi na ako nagkakasakit guys. Yung ulo ko, nagkaka-migraine ako. Laging masakit yung past few days after nung birthday vlog ko lang. Siguro dahil sa hormonal blah blah. So ayun, naantay ko maluto yung chicken para sa mushroom chicken dahil yan. Luto pa ako ng lunch. Madali lang dito magluto guys kasi meron siya lang mga ganito guys o fix na. Kailangan mo na siyang i-mix sa water tsaka titimplahan mo lang. Ako nilalagyan ko pa rin siya ng mga eche-eche. Lalagay ko na to yung mushroom. Diyan. Isa ko. Paborito ni Ella, mushroom chicken at Frank. Tinola ako guys kasi matagal na akong hindi nakakain ng tinola. Kaya malamig din kasi kaya kami magra-rice at si Frank magpapasta leftover from yesterday. Tahan natin si ano guys. Si Frank, ang mga bata at si Frank. Doon sila. Check natin habang hinaantay ko maluto yung yung rice at saka yung ulam. Lock natin. Isira ko kasi mabaho pag hello. I'm vlogging today. Welcome back. See you guys. And here's Ella and Francine. Hello. Hi. Why you are in mobile again? Hey, careful. Yeah. Hello. Say hello. Say hello. TV. The elephant? Is that an elephant? Tignan nyo. Ikauras niya yung dagway. Kauras niya. Where's Mr. Bean? Ten, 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 ten. Bear ni Mr. Bean. Teng, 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 teng. Mga kuan ni Francine, mga ano ni? Mga lupilos. Bye-bye, Mama is cooking. Tinolang manok is done. Yeah. Say hi to family in Philippines. Kasi are watching. Hi. Hi, Philippines. Hi to Tita Grace. Hi, Mama Ruth. Hi, Tita Grace. Tita Rem. Hi, Tita Rem, Tita Ayin, and Tita Iris, and Misha, and all of them. Bye. Yeah, say hi. Hi to all. Hi, Philippines. Hello. She keeps looking to her papa there. Hello. Hi. Hi. Look guys, ayun siya. See? May pa-sauce kasi ko ni Frank sa masteral na ata ako nito guys. Masteral na ako ng mga ganyan na luto. Mix niya dito sa kanyang leftover na pasta. She loves tinola. Look here. Here, show them. Wala yun niya. Giwakli akong kamot guys. Yummy? Yummy tinola, oy. Ano ba dyan? Filipino blood yun. Filipino. Nangingibabaw ang pagka-Pilipino. Pilipino ako. Yummy? Yummy tinula, uy.
Ang hirap pa kainin ni Francine, pero oh, tinulak makain siya. Yummy na? She Yummy. already had loads. Yeah. Almost finished. Hey, Be? It's nothing there anymore. I see you. Frank, I see She's you. still... I see you like this. When the plate was like this. And Look at that, eh. you is like... Tinola girl. Hello, Tinola girl. She does. Hello, guys. Guys. Hello. Hello, guys. Pupunta lang kami sa Asian store. Takatapos lang namin mag-lunch. At saka, sinusuklayan ko. Sinusuklayan ko si Cornapia. Come on. Come on, brush your hair. Sinusuklayan ko. Ang haba na ng buhok. Gusto niya itong suklay na to talaga. And brush hair. Look here, babe. Look here. There. Bibili lang kami ng bigas sa Asian store kasi ang bigas na nabili ko, guys, ang bigas na nabili ni Frank from Pinay, guys, galing sa Turkey, ay para siyang hindi siya Asian na bigas. Gahi. Hard rice siya. So, ayun. Naantay lang namin si Frank. Siya na lang ang naantay namin. Magbibihis lang siya. Hello! Bugkosan ang tanan ko. Bili na lang kaya magbunit. Manikitugnaw sa gawas. Magbunit. Mura naglaki. Walay buhok, walay bugkos. Okay. Na hello! Hello! Ella, you ready? Yeah, you have to... Your hair! Yung isa inaano ko. Kung na-ready na ba siya. Bili lang kami ng bigas. At saka, bibili din ako doon ng pansit canton. Paborito. Miguring. At saka Lego sardines. At saka toyo. Ito na ako mabili ng toyo. Bibili. Hello, Ate Ella. Are you ready? Yeah. Are you ready? So we are only waiting for Papa. Waiting for Papa. Barefoot on the grass, listening to our favorite song. May jacket na sa Taila. May jacket na pag meron. Si Francine, magsuot na siyang astronaut costume. She's going to the Mars. Ang lamig kasi sa galabas is foggy. Ano lang kami ngayon, ho? What's the weather today? 5 degree. Pero sa ibang place guys, nag-snow. Dito wala. Foggy lang. Pero ang lamig sa labas. Ang lamig. Ang lamig sa labas. Ang lamig. Dapat cream. Sising no. Bugnaw akong kamot. Isa ganahan. Alay, mama. Come on. Where's Francine? Where's Francine? Okay. Where's Francine? Okay. Where's Francine? Is that Francine? Pag tinatanong mo siya, guys, ng where's Francine? Ang isa dun, oh. Naka-sit up na. Pag tinatanong mo siyang where's Francine, tumitingin siya dito, guys, oh. Sa frame niya. Sa newborn pa siya. Ding, ding, dong. If you have no daughter, give it to your son. Baby? Ako ning apurahon ning isa kay sus Ginoo ko. Dugay magabi na. Hello, guys. Uy. Your tea is served. Uy, there's a tea for me? Yeah. Where is it? There! Thank you, there. Nakauwi na kami, guys, galing sa Asian shop. Bumili lang kami ng bigas at ng Indomie noodles at saka toyo. Silver Swan toyo. Wala silang Lego sardines ngayon. Walang Lego sardines doon na maliliit. Mega sardines yung malalaki. Malalaki yun sa tawag, ana. Nang dagko natin na pa. Pangista. Ella is there. Where is Ella? Yeah.
Where is she? Laying on the floor under the bed almost. Hiding because of the mobile. Oh, and I can play here. I mean, Okay, I Francine. can sit here. Yeah, I have to put down Francine because I need to do something in the kitchen. Eating in the kitchen. We're back home. We're back home. We're back home. We're back home. You wanna go? Why you put sugar in it? Yeah. Thank you, dear. Tea is served. So hot. So hot. So hot. It's so hot. So hot. Dito kami ngayon sa kitchen, guys. At andun si Francine. Sinama ko dito kasi busy sila. Busy sila dun. Magluluto ako ng rice kasi andito na yung rice namin. Na-miss ko to yung rice namin. Ito yung rice na gustong gusto ko, guys. Pilipinas talaga na rice. Pinas na Pinas. Yung kasing nabili namin sa ano? Yung nabili ni Frank sa Penny, yung ano, mura siya kuan, NFA rice. Gahi. Kaya maglungag ko, magluluto, magsasaing ako ng rice. Saing tayo ng rice. Saing ako ng rice. Here, daghang hugason. Hello, Francine, are you okay? Are you okay, dear? Yeah. Ang ulamin ko, guys, yung ang ulamin namin kay yung kanina. Dami pa kasing leftover. Yung tinula tsaka ano. Teachers who are airlifted. Two helicopters. Yeah. If I know those numbers, I would write that. Okay. But I don't know. Okay. No, you must not. Okay. Okay, that tickles. Oops. Oops. Cut in cam. Wasn't me. Wasn't me. It's not like it looked like. Doesn't seem what it looks like. Ganyan siya, guys. Pag nasa kusina, inaano ako. Na, Francine is feeling ko It's always like that here. So we have to throw this. That's from yesterday. Yeah, this is from the, ito yung rice na ano, oh, batik kay siya, ulhag. You cannot eat, really, if it's a leftover already, you cannot eat anymore. What is over? The rice, here's Ella, say something. Oh shit! Careful! I'm gonna bring her away. You have to get a new one. Hi, initin ko lang yung ano, guys, yung tinola at saka yung chicken mushroom. Si Francine patingin-tingin siya sa akin. Siya na nababaliw na ata itong mama ko. Yung nagsasalita mo isa. Oh, I'm back. What did I want? I wanted. Can you get my tea please in the kwan? I forget it. So, ayun na guys, yun lang ang ganap today. Nagpunta kami sa Asian shop, nagluto. Buhay nanay lang yan, normal na araw. Si Francine talaga tumitingin siya sa akin pag nagsasalita ako. Sabi, ano siya itong bata? Nababaliw na siya itong mama ko eh. Thank you. Thank you, dear. Can I remove the tea bag now already?
So, I have to end the vlog, Frank. Can you help me? Can you help me? Oh, doing what? I will end the No, this is switch off ni Frank. Uy, buot-buot po yung isa. So, ayun na guys. That's all for today. So, see you next time. Thank you all for watching and have a good night. Where's my family here? Frank? Bye-bye. Bye. Milk time. Coffee time. Francine? Bye-bye. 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 Yes. Smile, smile. Bye-bye. Sis. Smile, smile. Anatella, let's see what she's doing. Hello, bye-bye. Bye. Nahilaw, good siya. Mobile.